Hello mga kanans, please like and subscribe. Ako po si James. Ano po na? Dito tayo. Lucky me. An. Sino ba talaga ang kakampi nyo? Wala sa kakampi. Naawat lang ako eh. Hindi dapat referee kayo. Oo nga, no? Rerehanin. Oo, tira. Oo. Ana. Makikinig kayo, hindi ko lang ulitin, ha? Walang susuntok ng mataas sa tubo. Isa yan. Walang susuntok ng mataas sa puso. Salat, ang mahuling mandukot sa inyo, huli na pulis. Teka, anong huli na pulis? Ito to. Ano mo, sinuntok mo? Pandurukot niya, huli na pulis yun. Aisa. Kita niyo naman, ha? Ayaw na namin pangako, di na pagsisisi. Boss, kaya ng pleba.
Ay mabuti pala na huli ito. Ikaw pala si Mangkulas. Si Mangkulas na magduruga. Aba, bakit hindi ka maghanap buhay ng marangal? Magsumikap ka na hindi baboy ng may baboy ang ninanakaw mo. Hindi mo na nalaman na kapag baboy ang inutang, baboy din ang kabayaran. Hala, dali sa kurayan. Racket! Lalaki pare! Ako kaya. Isa, yan. Hindi mo puti, Babae! Pakiulit! Babae! Pare, pasensya mo muna kayo. Babae. Bali, okay lang pare, okay lang. Basta, ako muna. Oo ba, Mari? Ninang kayo, Lalaki! Oh, Lalaki! Marami ka naman, pare! Ayan! Ayan, opo! Ayan, hindi tayo ulit. Ano pa naman yung babae daw sinigaw? lalaki! Ano kaya gusto ko? Babae kaya lalaki? Babae, sabi sa'yo eh. Babae! Hindi na pa ako eh. Babae! Hindi na pa ako. Babae ako na. Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Hindi na ako ulit. Nangyawin! Ano ba na mga anak nyo, sir? Bakit? Meron pa! Meron pa?